Komiliko, Fantastica. It's your girl Tintin, Jessie G. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. Michael Tastic, Komiliko. Jobs the G in the place to be. And we are the Sea Gang! Toy, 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 mga toy. Toy, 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 toy. Sayaw mga toy. Toy, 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 toy. Mga toy. Toy, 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 toy. Mga toy. Challenge sa isa't isa ngayon. Oh! Ang challenge natin ay Ay, ano? Pinoy Henyo. So lahat naman siguro alam yun. Then by pairs, madali lang naman yung consequence. Then sa kada pass mo sa 5 questions, 5 questions, 5 words. 5 words, 5 questions. May May consequence ang kada pass mo. First pass, water. Water. Second pass, whipped cream. Third pass, Third ng comfort tsaka feed. itlog. Na itlog ng manok hindi itlog ng ano mang Hindi itlog ito ni ng Joms. inyo. Kasi Pero hindi wala ito si kailangan Joms. ito gano'n lang Fresh egg. fresh egg. Fresh egg. Balik sa mukha, sa mukha. Sa mukha, Sa hindi mukha. kasi masakit sa mukha eh. Sa noo. Hindi masakit sa noo. Grabe naman, paano mo mabasag yung ito? Sa'yo siguro mabasag kasi matigas yun. Kahit yung noo mo. Talagang tatamaan niya. Kasi- Sa ulo na lang kasi kapag sa mukha, sasaktan mo pa yung sarili mo. O, testingin natin ngayon sa mukha ko. Tingnan natin yung itlog, basahin mo sa mukha. Oh, basagin mo sa mukha mo. Testing o. Tandaan lang. Hindi ko na siya mapapasa. Mapapasag yan, trust Papasamayan ko me. na sa'yo. Mapapasag Alam yan. mo, wala yan di mapapasa. Mapapasag yan. Sa'yo siguro si matigas mukha mo. Oo, tanda ka na kasi. Yan. Ngayon talaga ang tinadhana ang dalawa. Double M. Double M. Times 2. Double M and M. squared. Kami, TJ, Hatcho. Mauna silang dalawa. Maunang mag-ano. My heart went. Komiliko sa mga sea! Timer starts now. Tao, Hindi. bagay, Oo. sa bahay, Oo. damit, Hindi. t-shirt, Hindi. sa lawal, Hindi. shorts, Hindi. related to shorts, Hindi. sato sa bahay, Oo. tools, Oo. grinder, martilyo, Oh, yes. Timer starts now. tao, Hindi. bagay, Oo. sa bahay, Oo. tools pa rin, Pwede. pako, Oh. Timer starts now. tao, Hindi. bagay, Oo. sa bahay, Oo. sa kwarto, sa Oo. Oo. hanger, Hanger ka talaga. Hanger ka talaga. Pass! Stop. Pass. Pass! Timer starts 40 seconds ka na. Oh. Ay, 40 seconds. 50 seconds na lang left. Bakit? 40 seconds ka na eh. Now. Tao? Hindi. Bagay? Oo. Kwarto? Pwede. Inulit mo? No, different. Just different. Okay. 3, 2, 1. Run! Next. Michael Tastic. My heart went. I'm Tastica. 24 years old from Laguna. Timer starts now. Tao. Hindi. Bagay. Oo! Kusina. Sala. Kusina. Hindi. Hindi po lang sa sala. Kwarto. Oo! Sinusuot? Kwarto. Pass! Feeling wet. Timer starts now. Tao. Bagay. Oo! Kusina. Hindi. Kwarto. Hindi. Sala. Pwede. Sala. Kwarto. Oo! Kwarto. Oo! Kwarto. Sinusuot. Oo! Boxer. Good, good.
Good. Gusto mo talaga mataas. Enemies, right? Timer starts now. Tao, Hindi. bagay, Oo. tinidor, Hindi. sanse, pat, kawali, Hindi. sandok, pas. Oh, whipping cream. Sino nagkaroon ng spelling niyan? Ano nga eh? Kung mamaya mali pala spelling, tapos pinipilit. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Oh, ganun naman din. Oh, sige. Okay. Sakit ah! Grabe naman yun! Tagal ka, mamaya ka sa akin. Starts now. Tao, bagay, Oo. kwarto, Oo. sala, kusina, Oo. paluto, Pwede. sanse, Hindi. sandok. Okay. Timer starts. Kusina, Oh. kusina, kutsara, tinidor, ginagamit pang luto, Pwede. 2 minutes, kawali. Dali naman mga ano. Okay. Okay. Tao. Oh. Tao daw eh. Starts. Tao, Hindi. bagay, Pwede. hayop, Ay. Jones. Hindi. Pas. Pass. Huwag mo lakasan, Jones. Grabe ka naman kasi mag-ano. Kaya mo, babawin ako na ako mamaya. Aksan mo ha. Okay. Sa noo. Kaya nga. Sige. Timer starts now. Tao, bagay, sinusuot. Hindi. Sa kwarto, kusina, panelas, Hindi. sinusuot. Hindi. Tapos na yung time. 3, 2, 1. Hi. My heart went. It's your girl, Tintin. Sa Bilaran City. Timer starts now. Tao, Hindi. bagay, Yan. sa CR, Oo. ginagamit, Oo. sa mukha, Hindi. Wala. sa buhok, Oo. Oo. conditioner, Oo, hindi. shampoo, Hindi. may pas, Tikit. Next. Timer starts now. tao, Hindi. bagay, Oo. sa sala, Pwede. sinusuot, Hindi. sala, dustpans, Oo. Pulis. Okay, one score. tao, Hindi. bagay, Oo. Pwede. oh, Sa'yo. Pwede. Hayop. Hindi. sa kusina, Oo. ginagamit sa kusina sa pagluto, Oo. condiments, Hindi. gulay, prutas, Hindi. iniinom, Hindi. ginagamit sa pagluto, no? Oo. Kawali, magluto ng ulam. Oo. Hindi pala ito marunong. Hoy. Pas. Gusto mo talaga matawas Oo nga, sabi ko oo eh. Oo, dami. Kaya pipok na yan. Gandaan lang nila, pero magaling kasi siya. Nagkita ako. Sarap. Galing ko na. Mali kasi yung sagot mo, nilangin mo. Kaya silang dalawa nagsabi yung mali. Hindi, tama na eh. Starts now. Tao, Hindi. bagay, Oo. sa sala, Hindi. kwarto, Pwede. kusina, sa CR. Oo. Kaya gawin. My heart went. Jesse G, nagbakoor Cavite! Kaigat, oy! Sige. Timer starts. Tao, Hindi. bagay, Hindi. Oo. sa closet, Yeah. damit,
Pwede. Bag. Damit. Damit. Hindi. Hindi. Iingat tama. Panty. Pwede. Tiba. Uy! Oh. Tao. Bagay. Ay, bagay? Oh. Yeah. Pass. Mandaka. Jessica. Ay, putang ina. Iingat ang buwisit. Now. Bagay. Oh. Kusina. Pwede. Kwarto. Hindi. Pagkain. Hindi. Gamit. Oo. Utensils. Hindi. Gamit sa pagluluto. Nagagatas. Timer. Starts. Now. Kwarto. Pwede. Kusina. Hindi. Ginagamit sa kwarto. Panlinis. Hindi. Last 1 minute. Bas. Bas. Now. Bagay. Oo. Sa labas. Sa sala. Oo. Last Upuan. 30 seconds. Oo. Sopa. Timer starts. Bagay. Oo. Bagay. Okay. Sa kusina. Sa Pwede. kwarto. Pwede. 20 seconds. 20 seconds. Pass. I'm scared. Your timer. Starts now. Pass. Bagay. Oo. Sa kwarto. Pwede. Pwede sa... Hindi, since yan ay nagbihis, yan ay yung sasayaw. Sino ngayon dyan? Ano, kabawi din. Nagamit ko din yung ano. So si Inday, Jessie G ang talo, kaya siya yung... Sasayaw. I'm never gonna dance again. Building little... You got no rhythm, no it's easy to pretend. I know Ganyan lang yun. I'm never gonna dance again. I know you like you do. Till down, till I'm gonna cheat a friend. No neither. Naman, kita. At doon nagtatapos ang aming vlog na walang kapupulutan ng aral. Puro kalokohan. Puro kabulastugan. Puro kabulastugan. Puro katarantaduhan. Kami ang Sigan! And with baby girl. Hanggang sa muli. Paalam! Shoutout nga pala kay JB Baldonado ng New York, kay Jared Lorenzo ng Taguig City, Giselle Andes ng Cavite, Edward Tandingan ng Malate, Manila, Rem Dionisio ng Pampanga. Hi kay Jerome Kirante ng Misamis Oriental, kay RJ Mudlong ng London, wow, London, Mary Joy Martinez ng Hong Kong, Jerwin Gamal ng Bahrain, Naut Iligan City, and kay Hyacinth Joy ng Binyan, Laguna. Shoutout kay Odessa Digdigan ng Dumaraw Capiz, kay Janela Calabria ng Salay Misamis Oriental, Ed Tandigan, Mark Enemesio ng Parbo Cebu City, kay Pogs Tomao, Metro Manila, kay Lani Nabarosa ng Katipunan, Higdan, Leyte. Shari May and Hazel Ann of Ayala, Alabang. Liz Jean Pipito of Zamboanga del Sur, Binsalip. Elmar Lagarto ng Riyadh, Saudi Arabia. Jape Rescalyar of Isulan, Sultan Kudarat. Shout out kay Nelson Balanova, kay Ronnie Adhar of Valenzuela City.